Yeah, Remoto Vlog. Yeah, Mexico Vlog. Damn, sarap. Yan o. Bahan bro. O yan o. Yan yung bagong shop niya ni Mexico Vlog. Yan, sige. Ganda. Ito yung bagong sniper eh, no? Ang ganda, no? Uy, sana all. Dagdag bilis. Dagdag bilis. Namiss ko yung kahit ang ride namin, guys. Yeah, Remoto Vlog. Yeah, Mexico Vlog. Ganda, carbon Lodi. Hello, basta. Walang gano'n. Hello po. Hello, basta po. Ganda din nito, no? Parang spider. Kaya nga, yung kulay niya talaga, hindi siya yung red na may pagka-orange siya, oh. Hindi parang red-orange. Kaya nga, ito yung sa picture, parang yung red talaga yung kulay niya, pero sa personal pala. Ang ganda. Yeah, Remoto Vlog. Yeah, Mexico Vlog. So kasama pa rin natin syempre Remoto Vlog and Mexico Vlogs. So pumunta kami ngayon ng Manawag guys kay Sir Ray sa Twin Riders Gear Hub. So bibisita tayo sa tropa natin. Ha? Wala. Naka linear mode daw pala yung camera niya kaya ayun sinet up niya pa. So sayang yung mga vlog niya kanina. Kasi kanina po kami magkakasama. Yeah, Mexico Vlogs. Remoto Vlog. Sarap. Damn, sarap. Bakit? Diba inulit ko na yung vlog ko? Wala na naman ngayon, di pa na naka-open. Hindi na mali yung setting. Ulit ako, ulit. Dito mo na simulan. Dito mo na simulan. Ayusin mo na rin, walang Pagmula kaninang umaga, nakanaro Wala na yon. Wala na. Kasi side mirror lang yung nakikita sa akin. Buti sana kung nakikita ka.
Tsaka magalaw yun pag ganun eh. Ha? Magalaw. Paano pag nandun na tayo? Buti napansin niya, ano? Buti, sinong nakapansin ba? Ikaw o siya? Ikaw? Hindi kasi nung, nagganon, tapos nag-fist bump kami. Hindi, alam mo yung una pa yun, doon pa lang. Di ba pinagganon ko kay Darryl Prince? Wala na yun. Doon ko nakita na naka-narrow mode pala to. Naka-letter L. Ito ulit, ito naman nakapansin, naka-off pala. O yan, sumags oh. Bagay, parang hindi bagay kasi pag yan oh. Naka-rider. Yun oh. Yan oh. Bahan mo bro. Omar po. Omar, salamat ka Omar. Saglit, sticker tayo dito. O yan oh. Yan yung bagong shop niya ni Beshika Vlogs. Yan, sige. Yan. Thank you, thank you. Thank you, idol. Ingat, idol. Ang ganda. Naka-jump loroso po, oh. Sana all. Uy, sana all. Ito yung bagong sniper eh, no? Ang ganda, no? Ingat, ingat. Uy, sana all. Sabi nila, itong may sports car daw, meron doon daw Innova. Oh. Ayun, oh. Nauna na. Gago! Dagdag bilis. Ha? Dagdag bilis. Grabe tong pakpak talaga, oh. Kala mo lilipad eh, no? Gago! Guys, hindi siya tulog 200. Hanggang 390 guys. Ano to? 5? Ha? 5K? 7K? Side mirror. Oh, ay, oo. Ito siguro ang nagpamahal dito. Na-miss ko yung itong ride namin guys. Dati every Sunday ganito kami lagi. Buti kahit pa paano, di ba? Nakakapag ganito na ulit kami, di kaya dati na simula nung pandemic. Ayan, hindi na kami nakakapag ganito eh. Madalang na lang. Yeah, Remoto Vlog. Yeah, Beshika Vlogs. Diba? Sarap. Ewan, na-stuck ata dyan, oh. Yun, bumomba na. Ayan, so nandito na tayo guys.
Naipit ka? Ito yung bracket oh. Na. Ganda, carbon Lodi. Oo. Oh, 'di ba kahit paano, 'di ba? Pag wala yung box, ano pa rin maangas pa rin tignan. Oo. Carbon Lodi eh. Nice. Hello, sir. Basta. Ay sir, ano ganito yung ano? Oo, kaya nga, ganito sinasabi ko nga sa kanila. Special Yeah. para sa ano. Ayun yung pang FI kasi yung isa pang na-order ko. Ah. Yung din sa akin ng tropa. Doon sa papagawa ko. Ganito yung hindi carbon, pero mas maganda kasi pag carbon, no? Yeah, boy. Uy! Solid yung ano ni Sir Spring. Yung ano niya. Modification. Nagulat ako nang ginamit ko niya, halos hindi nabawahan yung power. Oh. Pero yung sprocket niya, sis pa rin. Ano, 44. Isa, dagdag isa. Pero matagal nang ganun talaga yung sprocket ko. 44. Lumaki yung gulong niya eh, no? Bulldog na yung salit. Bulldog. O, di ba kahit pag walang box, di ba, ang ganda pa rin tignan pag ganito. Ha? Nag-drag kanina, di ba? Walang ganun. Hello po. Hello, basta po. Tara. Okay lang po. Tara, picture. Ay, saan ba? Ano daw? Ano, paano ba? Sige. Tara. Dito tayo. Sana all. Ito siya ginawa, ang ginamit niya eh. Basta kung paano ako mag-drive, ganun lang. Gago! Meron din akong nakitang gilig trip ko. Ganda din nito, no? Parang spider. Parang Phoenix. Ang ganda, no? Kaya nga eh. Ganda, oh. Tingnan mo yung loob niya, oh. Patingin. Damn. Di ba? Ang ganda, oh. Gito na yung mga helmet ngayon, no? May spoiler na. Yun talaga yung gusto ko, yung Carnage. Kaya nga, yung kulay niya talaga, hindi siya yung red na may pagka-orange siya, oh. Hindi, parang red-orange. Kaya nga ito yung sa picture parang yung red talaga yung kulay niya, pero sa personal pala. Ang ganda. Tagal ko nang tinitignan to nung opening pa. Oh, di ba? Tingnan mo yung niya, yung foam niya. Saan na? Nabigay ko na ata lahat, ah. Yung sa'yo, naubos na ba? Yung talo. May butol pa isa. Yung fiber na paggawa ng Grabe. Oo. Yun yung Ang bigat, no? Tsaka anatado mong solid talaga. Solid, So oh. magkano ganyan? 3,000. 3,000. Tingnan mo. Special lang yan sir, Carbon. special na pinagagawa doon. Parang wala. Carbon. O ganyan yung bibili nating bracket, guys, para dun sa motor natin. Then, yan yung box. Yan. Yes sir. So, ito yung mga available helmets nila dito ngayon. Delay, yan, Spider, Vision ko kaya ito. Sec. Ayaw nga pala yung Black Ops yung bago. Opo, yung Black Ops sir. Yan. Solid nga yun sir, sir Pins. Kaso ang Kaya nga. paggawa, medyo matagal. Kasi grabe naman yung So, so kahit iparas natin 2 weeks ang pinakamabilis na nila. kasi grabe talaga solid yung pagkakagawa nila. 2 weeks yung pagkagawa. Kaya pala kahit walang bracket, no? Gusto niyo sir? Tsaka ano dyan sir, yung tinry din namin talaga sir yan na solid yung pagkakagawa. Kaya
din ako malis sa rock and na brand sir. Pati pati yung mga NMAX namin sir. NMAX, kada AB. Pero parehas lang pagkakagawa nito, yung sa carbon lang talaga yung Sir, ano. fiber. Mas mahal lang talaga yung sa NMAX kasi mas maraming fiber ang ginagamit niya. Oo. Kaya ano. Mais na may kunting daan. Wala palang daan. Ang kakapal pa oh. So ayun guys, walang audio yung sunod na part ng video guys. So ayun guys, dito palis na kami. Nag-iwan na rin ako ng sticker kay Sir Ray ng Twin Riders para kung sakaling may mga tropa tayo na pumunta doon, 'di ba? Makahingi sila ng sticker. And kung malapit man kayo doon sa shop nila, pwede kayong pumunta doon na humingi ng sticker kaya para makabisita din kayo doon, 'di ba? So ang shop nila is Manawag guys. So malapit siya sa Manawag Church. And dito guys, nag-drive tour na lang kami ng makakain namin dito sa Jollibee Manawag. Ayan, then pumunta lang kami sa bahay nila Arvin, then kumain, then umuwi na din kami agad ni Remoto Vlog. So maraming salamat ulit kay Sir Ray ng Twin Riders Gear Hub and kila Ma'am. Ayan, pinamiltipan nila kami. And maraming salamat din sa mga nakasama ko kay Remoto Vlog and kay Beshika Vlogs. Ayan. Sa mga OG boys. So ayun lang guys, maraming salamat ulit sa inyo. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa suporta. Basta lagi yung tatandaan guys, ride safe always. Peace. Ciao.